Hello po, good morning po sa inyo lahat. So, ibang luto naman po yung gagawin natin ngayon, hindi po dinner. Breakfast. Yan. So, igising lang natin about an hour ago. So, yeah. Magsasangag po tayo ngayon, okay? So, yan po yung sasangag natin. Lalagyan po natin ng hotdog, mixed veggies, ang atin pong crab meat, at ang ating luncheon meat. Yan, lalagyan po natin ng bawang sibuyas at syempre paminta. Yan po yung ating kaning lamig. Yan, okay na po. So, ipe-prepare ko lang po itong mga to. And then, kita-kita na po tayo sa ating pagsasangag. Alright. So, yan. Nahiwa-hiwa na po yung ating luncheon meat, crab meat, at hot dogs. Then, yung ating bawang sibuyas. Okay? So, mabilisan lang. Nagpainit na rin po ako dito ng mantika. Nagpapainit na po ako ng mantika. Okay? Yan. Tignan po natin. Bakit nga po pala di ako gumamit ng kwan ngayon? Ng tawag nito? Bacon? Para pagpamantika natin. Kasi po yung bacon masyadong powerful. Okay? At ang gusto ko pong i-highlights dito ay yung mga yan. Kapag naglagay po ako ng bacon, masasapawan niya po yung amoy at lasa ng mga yan. Kasi po very powerful ang bacon. Okay. So, ayan. Medyo mainit na yan. Lagay na po natin yung ating bawang sibuyas. Then, isa-isa lang po natin. Alright. Isa lang po natin dyan. At balikan po natin pag nagisa na. Ayan po, nagisa na siya. Lalagay na po natin itong mga mix sahog. Yan. Lagay na po natin dyan ang crab meat, luncheon meat at hot dog. Yan. Sana na po dyan. Okay. Alright. Saka po natin siya medyo toasted ng konti. Okay. Isa lang po natin. Yan. Yan. Toasted lang po natin siya ng konti. Mga hot dogs po natin at mga luncheon meat. Okay. Alright. So, hayaan lang po muna natin siya at babalikan po natin kapag na-toasted na sila. Alright. So, ayan po. Medyo toasted na siya. Lalagay na po natin ang ating mga mixed veggies. Ayan. Atin pong mga mixed veggies. Lagay na po natin siya. Saka po natin siya. Lulutuin ulit. Isa-isa. Alright. Yan. Oh, bebe. Alright. Then, hayaan lang po natin siya na mag-isa-gisa. Alright. Balikan po ulit natin mamaya. Okay, so ayan, nag-isa-gisa na po siya. Ang atin pong palang mixed veggies ay composed of bagu beans, green peas, mais, carrots, at syempre patani. Okay. So pagkakataon pong yan, ilagay na po natin yung ating kanin. So, dumikit yung ating kanin. Ayaw lumabas. Okay, haluin ko lang po. Yan. Ilagay na po natin yung ating kanin. Yan. O, kanin, baby. Yung ating kaning lamig. Ano pa pong natira? Okay. Tanggalin ko lang po. Then, lagay po natin dyan. Yan. So, wala na pong laman yung ating rice cooker. Siyempre, papatagin lang po natin. Yan. At maglalagay na po tayo dyan ng pepper. Okay. Lalagay po tayo ng black pepper. Yan. Huwag po kayo mahiyang maglagay ng black pepper pag sa ganitong sinangag. Magko-complements po talaga siya sa lahat ng ginagawa yung sinangag. Yan. Yan po. Yung ating black pepper. Okay. At syempre, ang paninimpla natin ngayon dyan, asin, hindi po toyo. Kasi gusto nga po natin i-highlight yung mga sahog natin ngayon. Yan. Lagyan po natin ng asin. Syempre, tuturan po natin yan ng konting magic. Yan.
patulong ko sa ano niya, lasa. Okay. Siyempre, last one touch. Lalagay po tayo ng brown sugar. Yan. Lagyan po natin yan ng brown sugar. Okay. Yan na po. Yan na po ang ating sinangag. Ang ating special breakfast. Yan. Saka po natin siya ihalo-halo. Ayan na yung mga crab meat niya. Silabasan na sila. Okay. Hindi na rin po tayo maglalagay ng itlog. Ganyan na po yan. Para hindi po ma-overpower ang ating sinangag. Ayan. Okay. Sarap ng tsura, di ba? Okay. Ayan. So, hayaan lang po natin dyan na ma-fry ng konti at syempre, halo-haluin po natin. And then, balikan po natin mamaya. Okay. So, yan na po yung itsura niya ngayon. Alright. Yan, nag-infuse na po lahat ng lasa niya. Yan. Okay. Yan po ang ating breakfast ngayon. At yan din po ang ating video. Pagawin po natin, patayin na po natin. Okay. So, yan. Yan po ang ating sinangag ngayon. Yan po ang ating breakfast. Siyempre, medyo maaga pa. Kaya medyo siguro, marami pa tayong magagawa para sa rest day. Para sa ating day off. Sa ating rest day. For the rest of the day. Okay. So, yan po. Subscribe po kayo lagi. Yan, subscribe po kayo. Comment, share. Lahat na po gawin nyo. My goodness. So, okay po. Hanggang sa muli. Ito po ang inyong lingkod, Jerry Cook TV. Okay. At yan po ang ating breakfast ngayon. Thank you. Maraming salamat.